Pogi, ano sa baleno sa gabi, ha? Ano sa makaralak sa gabi, sige ning. Sige ning, pumayag gabi, mga dodakal lang yung kafu. Natavugon. Ano yan ko, sir? Natavugo yung vaccine yan. Ngamin yan namin na makakatisuin. Mangurog ka. Makay kang kurugawan, ani kakawal mo na lakok ka maik katuwag kabing gabi. Yang ano nakastani kayo. Ifang gani Diego ko, sir. Pero marimait maninalami. No niya mas tanong nga tolay nga nakasta bestina. Kayo no kinoko na. Yung nga trabaho na, kayo no madroga. Ani kung tiyang ibakaw. Ang kwenta ya tolay tero no dyan puro pilas sila nyo ano. Gangi mangang kayo. Waway kira bawal mamasag pati makawe kanya CR sa mga tabarado ya. Kam, sikaway na po ne, malawang ingo. Bukata may benta tayo lapta mo yung atin pati si pasag mo dyan. Marim. Tawak ba't natin na ta? Piyata nila pagmayakan. Biyalaman. Marami na kalangit sinanin. Palawan na ko nila pag-istorbo ako. Waway kira yan teraso ko niya bigat sa bebay. Inatero mo talaga tatadakal niya paano yung mga nila. Ano na ginapasara po ito? Kurog nga niya nga talaga palun na.